kumikinang. Cody Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Cody Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang sulat ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Edna at napasulat po ako dahil nais ko sanang humingi ng payo. Ganito po kasi. Isang dekada na po kaming kasal ng asawa ko. Sa loob ng panahong yon, napakarami na naming pinagdaanan. May mga araw na masasaya at meron ding mga panahong punong-puno ng pagsubok. Puno ng lambingan ang simula ng aming pagsasama. Excited kaming magplano at abutin ang aming mga pangarap bawat araw. Sabay kaming kumakain at sabay na nagre-relax. Ang akala ko po talaga, kami na hanggang dulo. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit parang housemates na lang kami ngayon. Yung bahay na pinangarap at pinundar namin, parang naging kulungan naming pareho. Pareho po namin pag-aari ang bahay kaya walang gustong umalis. Kung dati ay magkayakap kaming natutulog sa kama, ngayon may malaking unan sa pagitan naming dalawa. Para bang may pader na hindi na matitibag. Kanya-kanya na kaming magluto at hindi na kami sabay kumain. Kanya-kanyang laban na din kami ng damit. Hindi na din kami nag-uusap. Para bang wala na kaming sasabihin sa isa't isa. Nakakabingi ang katahimikan sa bahay naming dati ay punong-puno ng kwentuhan at tawanan. May mga gabi po na napapatingin ako sa kisame at napapaisip kung paano kami umabot dito. Araw-araw mas lumalawak ang agwat sa pagitan namin kahit nagsasama kami sa iisang bubong. Magkahiwalay na mga damdamin namin pero para kaming nakakadena sa bahay na pinagsikapan naming binuo. Para sa akin, mas masakit ito kesa sa aktwal na hiwalayan. Kasi sa hiwalayan, may malinaw na linya at may pagkakataon para magsimula ulit. Sa ngayon kasi, para kaming na-trap at hindi makalabas. Tambalang kumikinang kung kayo po ang nasa sitwasyon ko. Ano pong gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Edna. Edna. Hindi kami mapupunta dyan sa sitwasyon mo. Oo nga eh. Hindi kami mapupunta dyan sa sitwasyon na yan, hopefully and prayerfully. And ako, very ako dyan, confident. Kasi unang-una, kami po ay nature namin yung communicator. Na nagko-communicate kami. Alam ba, kung galit kami, diba, kino-communicate namin. Sa tingin ko, speaking of communication, obviously, itong issue nila, Jegs, is hindi pa nila na-establish yung communication talaga. And communication po is a skill na hindi po talaga siya madaling i-achieve. Ha? Kasi ang dami po nitong kaakibat na nahihiya kasi ako. Correct. Ayan. Natatakot kasi ako.
ang dami nating mga what if pagdating sa communication. Kaya ang ending, tinitiis na lang natin. Katulad ditong si Ed na sinusumbong na lang sa Bornay. Nagsasabi na lang na nararamdaman sa ibang tao, mga ganyan. Pero sa totoo lang, malamang ito yung kailangan ninyong kasi wala masyado kaming napulot sa kwento mo. Wala yung dahilan kung babae. Correct. Wala kaming nakuha Paulit-ulit ka lang dun sa fact that hindi mo sila parang bigla na lang kayo nag-usap. Correct. Ayan, bigla na lang cold na. Fall out of love, naging cold na. So, hindi naman po maaaring nangyayari talaga yun. Pero may dahilan Meron yung trigger. Meron yung trigger kung bakit nangyari. So yung ganyang eksena. Yung isang araw, mahal na mahal yung isa't isa, naglalandian kayo sa bahay, tapos bigla na lang nawala. Correct. May trigger yan Meron yung trigger. And the only way para ma-solve natin ito is for you to communicate to each other. Bakit tayo umabot sa ganito? Ayan. Alam mo, sa totoo lang, Jegs, yan yung isa sa mga nalulungkot ako pag halimbawa, yung 2 digits na yung number ng pagsasama. Ito isang dekada na, di ba? Na you would think na ito na yun death na lang talaga yung pwede maghiwalay sa kanilang dalawa. And it's so sad that it happens. And hindi lang ito, Ed, na sa'yo nangyari, ha? May mga iba na mas matagal pang panahon together, tas kung kailan mas matanda na sila, saka lang din talaga sila naghiwalay. Ganyan. Nangyayari talaga yung ganyan at malungkot. Pero hindi pa baka naman salvageable pa. Baka. Ang hirap kasi magbigay ng advice sa'yo. Wala kaming napulot. Wala nga anong rason? Anong rason? Wala kami nakuha. Ang nakuha lang namin is cold na kayo. Fall out of love na kayo. Malamig na. Hindi naman kami pwedeng mag-advise na umalis ka na dyan kasi niloloko ka na. Correct. Kasi wala kang binanggit. Hindi naman namin pwedeng sabihin tama, umalis ka na dyan kasi lagi kang sinisigawan. Kasi wala ka naman kwento. Ang lamig ng relasyon niyo, sing lamig ng kwento mo. Correct. Totoo yan, promise. Ay nako, hindi nga namin alam ni Diego kung anong mas mahirap makinig sa kwento mo o makinig sa sigaw ng nanay ko, 'di ba? Kasi parehas mahirap. Alam mo, parehas mahirap pakinggan kasi wala kang wala kaming konkretong masabi. Kaya nga ang napulot lang namin mula dito is that communicate to each other how you feel. If hindi mo na-catch yung episode namin sa podcast about this or in one of the Tambalan episodes, I've said this already, na kaming mag-asawa, it took us 10 years. It took us 10 years. Hindi kami magkagalit Alam namin sa isa't isa, nagmamahalan kami. Yes. Naglalambingan kami. We provide for each other. Masaya kami. Alam namin yon. Pero yung masasabi kong, yung talagang nag-usap kami ng masinsinan about mga things that are deeper, na-achieve namin yan palagay ko after 10 years. It took major obstacles Kumbaga, and struggles in life for kinakailangan us. ka munang mabasag. Para talaga makita mo yung halaga yung halaga ng isa't isa. Ng isa't isa. Diba? Kasi parehas kami nun for the past 10 years when we started in 2010. Parang all roses and perfume. 'Di ba? Parang yung thorns pa isa-isa, pero ito yung mga thorns na mga mabababaw lang na pwedeng palagpasin or napalagpas na lang or wala na lang. Wala na lang talaga. Pero it took sickness, it took major career turn, it took lots of basta matitinding mga pagsubok para ma-establish namin clearly mag-asawa kung ano nga ba yung role namin para sa isa't isa. Kasi during that time na medyo medyo pa-easy pa kayo. Ang dami kasing alam mo yung mga tao sa paligid. Yan. Until na nabasag nga kayo na nawala na yung mga tao sa paligid din. At the end of the day, na-realize na kayong dalawa na lang pala Correct. ang pwedeng magtulungan. Hindi makakatulong yung ibang tao sa inyo. Correct. And Totoo that's yun. the communication start na. Oo. Na siya. Na malalim. Kaya sa tingin namin ni Jegs, dito for you, Edna,
baka naman salvageable pa. Kasi nga, kung ako, sinabi ko, it took us 10 years na hindi kami magkagalit. Ganyan din. Maayos, nag-try magpundar ng what we have. Yung mga ganyan. Pero, kung naging cold man sa isa't isa, tingin ko, it's part of being comfortable. Yung hindi naman kailangan laging parehas na kayong nagiinit. Siyempre kapag may mga times, ito yung sinasabi ko dati na madami ang nag-capture on social media that ang tunay na mag-asawa, hindi laging magkayakap talaga sa gabi. Nangyayari lang talaga yan sa mga pabebeng mga magjowa na gustong inaamoy-amoy ang mga singit-singit ng kilikili, mga ganyan. Pero kapag ka mag-asawa na talaga, may isip mo na alibadbar ang pawis mo. Ay, basta kami nagyayakap pa rin kami pag natutulog. Di very good kung nagyayakap pa rin kami. Kami kasi hindi Maybe maybe kaya hindi na because una co-sleeping na pa rin sa amin yung bunso ko. Siguro kapag kasi nag-move out na sa bed yung panganay namin kasi si Princess. Kasi hindi na talaga kami kasya. So nung unong apat pa lang kami talagang siksikan talaga. There's no way. May dalawang malalaking chunking bata. Hindi po ito batang mga pa-sweet ang weight Chunky na bata. Dalawang chunky na bata na nasa pagitan namin mag-asawa. Ngayon nag-move out na yung anak ko kasi hindi na talaga siya kasya, malaki na si Princess Pero meron isang bata pa na nandun. Maybe kapag wala na itong batang ito at nag-move out na rin at kailangan na lumipat ng kama, baka babalik na sa yakapan. Pero yung katotohanan talaga, it's really mostly, not like that Generally, hindi na talaga yan siya with mainit na. Hindi mo na kailangan alam mo yung tawag, dati kasi pag magjowa pa lang kayo, parang yung pawis niya matamis. Pag mag-asawa na, maasim na. Correct. Pero pag mag-asawa na, kaya mo na sabihin sa kanya na maanghit ka today o kaya halimbawa yung asawa ko laging, minsan may mga ganito siya sasabihin niya, matutulog, tapos yakap, ganyan. Tapos sasabihin niya, alam mo ba mabaho yung anit mo? Sasabihin niya sa akin. Diba? So, ako naman mako-conscious, ayoko na lang. Gano'n. Tapos makakatulog naman ako. Hindi ako makakatulog. So, alam mo yun, yung ganon, Edna, maybe yung mga ganyan, yung pagiging housemates, yung term kasi na housemates, parang boarders na lang kayo sa bahay. I think part of it is being comfortable with each other. Komportable na lang kayo na hindi nyo naman kailangan asikasuhin ng isa't isa. Komportable na kayo na as members of the house, may mga kanya-kanya-kanyang buhay. Dati kasi pag magjowa pala, parang dapat laging magkatabi, laging magkadikit, ganon. Alam mo ako, maiintindihan ko pa kung nag-aaway kayo, pero eto... Hindi kasi namin maintindihan. Ayaw po namin ng chismis na hindi kompleto. Totoo. Okay ba sana kung nagsisigawan kayo? Kasi that's still a form of communication. Kino-communicate mo yung galit mo. Yan. Pero eto yung cold na magluluto, kanya-kanya kayong luto, kanya-kanyang laba. Bakit ano yan? Ano yun? Diba parang, damit mo yan, ikaw maglaban yan. Anong dahilan? Hindi ba? Dahil pride ang... pride ang ginagamit nyo. Very good. Very good yan. Very good. Pride ang gamitin nyo talaga. Ang pride po ay sabon. Hindi po ito inuugali. Correct. Baka yun yung problema ninyo, yung ugali, yung pride nagmamataas na dapat siya yung maunang maglambing sa akin, tapos isa naman nag-aantayan hanggang sa medyo lumalim na yung na parang wala na siyang paki sa akin. Kapag kaganyan din na hindi nyo carry, it's okay also to ask somebody na expert pagdating sa mga ganyan kung paano kayo pagdudunggulin muli. Sisindihan lang naman kayo uli. Baka may kailangan lang, kasi meron namang pinagsimulan niyang pagmamahalan ninyo. Kailangan lang talagang may spark ulit. Ganon. Yun ang problema ko minsan, yung nag-aantayan, yung nagtatampo ka na kasi hindi ka pinapansin. Yung isa, yun din pala yung iniisip. Oo, tama. Diba? Anong nun? Bukod sa pride, hindi mo kinommunicate. Oo, communication talaga yung problema. Hi, Edna. Sabi ko sa'yo ito pa nga wala kami napulot, naubos na yung oras. Paano kung may napulot kami na dahilan kung bakit kayo naghiwalay, di ba? But thank you, Edna, for sharing your story with us. Thank you for trusting them. Correct. At sana maging ayos din ang lahat. Feeling ko salvageable pa yan. Correct. Kaya pa yan. Sana sunod mo na kwento, tinanggal na yung unan sa gitna. Yan. Wala nang unan. Okay, Docs? O siya.
Alright, hanggang Salamat dito na lang siya. po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!